Sa laot, walang bakas ang yakap, walang tunog ang lihim. Walang dingding ang pwedeng sabihan ng kwento. Kaya ang dagat ang nagiging tagapakinig. At kung marunong kang makiramdam, maririnig mo ang pintig ng alon, ang pintig ng puso, mga salitang isinisigaw pero ramdam sa bawat hampas ng tubig at sa kinang ng bituin. Tawagin niyo na akong baliw, pero sa laot ko unang narinig ang sarili ko. Hindi sa syudad, hindi sa bahay, hindi sa kung saan maraming tao, kundi dito, sa gitna ng karagatan kung saan ang pinakamalakas na boses ay yung hangin at ang pinakamaingay ay yung isip mo. Mangingisda ako. Sanayan, wala nang drama. Pero nagbago yon 3 buwan na ang nakalipas. Nang sumama sa pangingisda ang pinsan kong si Beans. Si Beans, kung ilalarawan ko siya sa dagat, kalmado pag malayo, pero malakas ang tama pag dumating. Matangkad, moreno, malinaw ang mata na parang tubig na hindi mo maaabot sa ilalim. At higit sa lahat, hindi niya kailangang magsalita. Mararamdaman mo na siya kaagad. Unang sakay niya sa bangka namin, tahimik lang siya. Ako naman, hindi masyadong madaldal. Kaya imagine nyo yun. 2 lalaking tahimik, isang bangka, isang karagatan. Parang ang awkward dapat, 'di ba? Kaso kakaiba. Kasi may mga taong hindi mo kailangang i-entertain kasi sapat na yung presence nila. Ang ganda pala dito. Sabi niya habang nakatingala sa bituin. Tumango ako. At ang sabi pa niya, parang walang problema pag nandito ka sa malayo. At eto, napangiti ako. Tapos sabi ko naman, meron pero lumiliit. Doon nagtagpo ang mga mata namin. At doon ko unang naramdaman yung dampi ng alon sa loob ko. Yung tipong hindi malakas pero hindi mo makakalimutan. Kinabukasan habang inaayos namin ang lambat. Kuya Jan, tawag niya sa akin. Paano mo nalalaman kung papunta sa'yo ang alon o lampas sa'yo? Wika niya at ito napaisip ako. Hindi ko alam eh. Malalaman mo na lang pag nandyan na. Sagot ko sabay tawa at ito tumawa din siya. Pero iba yung ngiti niya. Yung klase ng ngiti na parang may alam na hindi niya sinasabi. Sa laot maraming misteryo pero ang pinakamalalim na parte ng dagat, yun ang hindi pa nagsasalita. At nagsisimula pa lang kami. Kung iniisip niyong dramatic at maulan, hindi. Dito sa laot, pinakamatinding eksena, tahimik, at minsan sa katahimikan pa nagsasalita ang pinakamalakas. Ilang araw pang lumipas, naging rutina namin ni Vince ang lahat. Pag umaga, hila ng lambat. Pag gabi, kwentuhan sa bangka habang hinihintay mapuno ang huli. Napansin ko, hindi pala namin kailangan magsalita para magkaintindihan. Isang tingin niya, pagpagod na, titigil kami. Isang tanguko sa oras na, gagalaw na kami. Isang ngiti niya, tapos ang usapan. Parang may sariling frequency yung samahan namin. Parang alon, di mo tinuturuan, kusang may galaw. Isang gabi, tahimik ang dagat. Sobrang tahimik na halos naririnig ko na yung sarili kong iniisip. Bigla siyang humiga sa dulo ng bangka. Pumikit at huminga ng malalim. Ano yun? Tanong ko. Wala.
Eh, ini-imagine ko lang, sabi niya. Ang ano? Tanong ko ulit. Na sana ganito din katahimik yung mundo pag may nararamdaman kang hindi mo kayang sabihin. Napaverb ako sa isip ko. Ano kaya yun? Hugot sa gitna ng dagat. Pero syempre, kalmado lang. Sino ba yan, Beans? Nax. Biro ko, sabay siko sa kanya. Imbes na tumawa, napangiti siya ng mahina sabay tingin sa akin. At ang sagot niya, malay mo, ikaw pala. Parang may bumigat sa hangin pero hindi lumubog. Parang may sumindi pero hindi sumiklab. Tumawa ko para kunwari joke lang. Aba, marunong na pala na mag-pick up line ng isda ngayon. Biro ko. Ngumiti rin siya. At ang sabi niya, baka ako yung isda. At ang sagot ko naman, di ako yung dagat. At ang sabi pa niya, pwede, kasi hindi naman umaalis ang dagat sa isda. Hindi ako ready sa sagot. Pero ang maganda, hindi awkward, hindi big deal. Hindi malalim na usapan, parang natural lang. Parang dalawang tao na nagtatansya ng alon kung kalmado ba o parating na. Mamaya noon pagkatapos namin mag-ayos, bigla niyang sinabi, Jan, masaya ako dito. Wika niya. Sa laot, wika ko naman. Hindi, at eto ngumiti siya. Kasi kasama ka. Kung may tunog ang kilig, siguro parang mahinang hampas ng tubig sa gilid ng bangka. Hindi sumisigaw, pero tuloy-tuloy. Kung may tamang lugar para makaramdam ng kakaiba, siguro sa laot yun. Hindi dahil tahimik, kundi dahil wala kang mapagtataguan. Kahit ayaw mong aminin, maririnig mo at mararamdaman mo yung sarili mo. Lumipas pa ang ilang araw. At unti-unti ko nang nakikita ang mga bagay na dati hindi ko napapansin. Tulad ng kung paano humigop ng kape si Beans na parang may kausap sa hangin. Kung paano siya biglang tatahimik pag sobrang ganda ng tanawin. Kung paano siya ngumingiti kapag sumasayad ang paa niya sa tubig. At kung paanong hindi ako naiilang na panoorin siya. Isang madaling araw, kakatapos lang namin maghagis ng net. Nagkulay ube ang langit at may manipis na guhit ng araw na parang sumisilip. Si Beans nakaupo sa gilid ng bangka, pinagmamasda ng araw. Ako naman, pinapakiramdaman siya. Tahimik lang kami pero malamig ang hangin, yung tipong mapapadiptot ka bigla. Jan, may mga bagay ka bang akala mo dati hindi para sa'yo? Pero ngayon, parang hindi mo na kayang hindi meron. Wika niya, ang lalim, ang aga-aga, pero sumagot ako. Meron yung dagat. At etong ngumiti siya. Dati wala akong balak maging mangingisda eh. Pero nung una kong sumama dito, parang may nagsabi sa akin, dito ka bagay. Wika ako. Tumingin siya sa akin yung seryosong tingin pero hindi mabigat. Paano mo nalaman na tama? Wika niya. Tumingin ako sa malawak na dagat bago sumagot. At ang sabi ko, kasi pag tama, hindi mo pinipilit. Kusa ka na lang sumasabay sa agos. Tumango si Beans tapos dahan-dahang nagsalita. Ganun pala yun. May sandaling walang imimik
Ramdam mo yung mahinang ihip ng hangin, ramdam mo ang pag-alon ng tubig at ramdam yung hindi sinasabi sa pagitan namin. Hindi nakakatakot, mas nakakagaan. Jan, salamat ah. Wika niya. Para saan? Wika ako naman. Napangiti siya na parang may sikreto na hindi kailanman magiging mabigat. At ang sabi niya, sa hindi pag-alis, kahit di ko pa sinasabi. Wala akong naisagot agad kasi minsan may mga linya na mas nararamdaman mo kaysa nasasagot. Pero imbes na awkward, tumabi ako sa kanya. Sumabit yung paa ko sa tubig at sabay sabi ko, hindi bale, sanay naman ako sa alon eh. Kahit hindi ko kita. At sabay kaming natawa. Hindi namin kailangan ng gawing seryoso. Hindi namin kailangan na pangalan agad. Minsan sapat na yung alam mong meron. At mas masaya kung kusa lang siyang nabubuo. At habang sumisikat ang araw, may isang bagay akong tiyak. Hindi ko alam kung saan papunta. Pero gusto kong sumama sa biyahe. Basta kasama siya. Kung merong kompas sa bangka, may hilaga. Kung merong puso sa tao, minsan wala. Wala kasi hindi mo na kailangang ituro. Kusa itong tumuturo sa taong hinahanap nito. At nakakahiyamang aminin, mukhang may tinuturo na sa akin. Isang umaga habang tahimik ang dagat at sariwa ang hangin, may napansin ako. Mas maaga na akong nagigising, hindi dahil sa trabaho kundi dahil kay Vince. Pagmulat ko, abala na siya sa paghahanda. Nakatali ang buhok, nakatupi ang sleeves at seryoso yung mukha niya na parang may kausap na sariling biro. Ang aga mo, sabi ko. Ang bagal mo eh, sagot niya sabay ngisi. Tumawa ako. Sus, kung hindi ako bumangon, liliparin mo mag-isa yung bangka. Tumigil siya saglit habang nakabitaw ang kamay sa layag, sabay sabi. Hindi. Hihintayin kita kasi hindi ako marunong maglaot ng walang kapareha. Napakurap ako. Hindi dramatic, hindi scripted. Casual lang, pero tumusok sa puso ko na parang maliit na tinik. Hindi masakit, pero ramdam mo habang buhay. Habang nag-aayos ng net, bigla siyang nagtanong. Jan, naniniwala ka ba sa destiny? At ang sabi ko naman, hindi ako sure eh. Mas naniniwala ako sa choice. Oh, at eto napalingon siya. Kasi kung destiny yan, parang wala kang say. Pero kung choice, ibig sabihin pinili mo. Kahit pwede namang hindi. Wika ako. Tumango siya tapos parang may binuksan na bagong pahina sa isip niya. Ikaw, anong pinipili mo? Tanong niya. Hindi ako sumagot agad. Tinuro ko yung dagat, tinuro ko yung bangka, at saka tinuro ko siya. Hindi salita, hindi pakilig, simpleng galaw, pero ngumiti siya na parang malinaw ang sagot. Mamaya noon, nagkaroon kami ng maliit na problema. Hindi emergency, hindi delikado. Pero sapat para mataranta ang isang baguhang mangingisda. Naputol ang isang tali ng layag. At ang sabi ko, ayos lang. Hindi itong unang beses na masira yung plano. Tumango siya, humawak sa kabilang
bundle ng tali sabay sabi, okay. Ikaw, diskarte. Ako, gawa. Sa bayan, walang sindakan, walang sisihan. Parang relasyon. Teamwork. Habang inaayos namin, bigla ko siyang narinig na bumulong. Akala ko dati, pagsubukan nagbibigay ng direksyon sa tao. At eto napatingin ako. At ang sabi pa niya, yun pala minsan, yung tao ang direksyon. Hindi ako politiko, hindi ako makata. Mangingisda lang ako, nasanay sa alat at alon. Pero nung sandaling yun, parang may angkla na bumitaw sa puso ko. At kusa akong inanod papunta sa kanya. Hindi kami magulo, hindi kami komplikado, walang selos, walang pagdududa. Parang dalawang bangkang kayang bumiyahe kahit walang buhos ng hangin dahil sapat na yung pagtulak ng tiwala. At sa gitna ng dagat, unti-unti ko nang naiintindihan. Hindi ako naghahanap ng taong sasama sa akin. Ang hinahanap ko, yung taong hindi ako paalisin. At mukhang nahanap ko na. Sa laot, lagi kang natututo. Hindi lang tungkol sa isda o sa bagyong paparating, kundi tungkol sa sarili mo at sa mga araw na kasama mo si Vince. Natutunan ko na yung pinakamalalim na tubig, minsan, hindi sa ilalim ng dagat, kundi sa puso ng tao. Isang hapon habang naglalakad kami sa maliit na bangka para ihulog yung huli, tumahimik si Vince. Napatingin ako. Diyan, malumanay niyang bulong. Salamat. Hindi niya nilinaw kung para saan pero naramdaman ko na para sa lahat. Sa bawat ngiti, sa bawat tawa, sa bawat tahimik na sandali na pinagsaluhan namin. Tumigil ako, tumingin sa kanya. Hindi mo kailangan ng magpasalamat, Vince. Basta, nandito ka lang, sapat na. Ngumiti siya pero iba yung ngiti niya eh. Parang may lihim na gustong ibahagi. At ang sabi pa niya, Jan, gusto ko malaman mo. Tapos ito parang napahinto yung mundo sa sandaling yon. Tapos hinawakan niya yung kamay ko. At yung hangin, yung alon at kahit ang langit, parang nakinig sa amin. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin pero gusto kong sumama ka sa lahat ng biyahe ko, sa bawat hapon, sa bawat bagyo, bawat tahimik na gabi kasama ka. Wika niya. Hindi ako makapaniwala. Tahimik lang ako. Umawak sa kanyang kamay at ngumiti. Vince, akala ko ako lang yung ganito yung nararamdaman. Ngumiti siya at mahigpit na hinawakan ako. Hindi, ako rin. Sa gitna ng karagatan, sa ilalim ng araw at bituin, doon ko naramdaman na hindi mo kailangang hanapin ang pag-ibig sa syudad, sa ingay o sa komplikadong buhay. Minsan sapat na yung tahimik na presensya at ang puso mong bukas sa alon. Sa laot, bawat alon may dalang kwento. Ang ilan ay malabo, ang ilan ay matalim pero lahat nagtuturo. Natutunan ko na hindi sa bawat pabor ng dagat makikita ang direksyon sa mundo. Kung sa taong handang sumabay sa bawat hampas at hangin, sa huli, ang pinakamahalaga ay hindi kung saan ka dadalahin ng alon, kundi kung sino yung kapiling mo habang tinatahak ang dagat. At sa presensya ni Vince, natutunan kong
Kahit sa pinakamalawak na karagatan, may lugar para sa pagmamahal na tahimik, simple at tunay. Kung may lugar sa mundo na nagpaparamdam sa iyo na buo ka, para sa akin, iyon ay laot. Hindi dahil sa lawak ng tubig o sa katahimikan, kundi dahil sa kanya, si Vince. Ilang linggo matapos ang tahimik naming sandali sa bangka, nagdesisyon na kaming subukan ang mas matinding biyahe. Isang buong araw sa bukas na dagat kasamang mga lambat, kaunting pangarap at tanging isa't isa. Habang umaalpas ang hangin at dahan-dahang hinahaplos ang balat namin, napatingin ako sa kanya. Vince, alam mo ba, sa bawat alon, sa bawat hampas ng tubig, sa bawat init ng araw, hindi ko na kayang isipin ang buhay ko nang wala ka. Wika ko. Ngumiti siya sabay hawak sa kamay ko. Diyan, at least dito sa gitna ng walang hanggan, alam ko hindi ako nag-iisa. At hindi ka rin. Lumipas ang oras at habang papalubog ang araw, nakita ko ang mga kulay na parang ipininta ng langit para lang sa amin. Pulang rosas, dilaw, at ginto. Ang dagat nagniningning na parang kristal. At ang sabi niya sabay titig sa mata ko, Jan, gusto kong malaman mo, ang buhay parang dagat. May tahimik, may bagyo pero masaya pag may kasama kang tama. At para sa akin, ikaw na yun. Hindi ko na kailangan pang sabihin ang nararamdaman ko. Ramdam na niya yun sa bawat titig, bawat hawak, bawat tawa na pinagsaluhan namin. At ang sabi ko, Vince, sa laot, natutunan ko yung isang bagay na kahit gaano kalawak o kalalim yung karagatan, may lugar para sa pagmamahal na tunay, simple, walang komplikasyon. At yun, tayo yun. Sa huling sandali bago bumalik sa baybayin, nagkaroon kami ng katahimikan na hindi awkward. Hindi drama, hindi overacting. Sapat lang ang presensya namin, parang alon, natural, tahimik. Pero ramdam mo yung lakas sa bawat hampas. Sa laot, natutunan kong ang pinakamahalaga ay hindi kung gaano kalayo ang iyong mararating, kundi kung sino yung kapiling mo sa bawat galaw ng alon. Natutunan kong sa bawat hampas ng tubig may leksyon. May aral sa bawat pagpipigil at may inspirasyon sa bawat paghagos. At higit sa lahat, may pagmamahal na tahimik, simple at totoo katulad ng laot, malawak, bukas at walang hangganan. At sa gitna ng pusod ng karagatan, natagpuan namin ang aming tahanan sa isa't isa. Sana'y nagustuhan niyo ang aming kwento. Maraming salamat sa inyong pakikinig.